Guys, hindi nyo po ako makikita kasi po binibidyoan po namin yung sky. May angel kasi po. Hindi po namin alam. Ito po kasi yung kasama ko. May angel kasi po dito. Totoo po yung sinasabi ko. Tapos po, hanapin na po natin yung angel. Ayan po, oh. Ayan, oh. So guys, kasi po ito kasi po yung totoo na angel na dalawa. Kaya ito, may video talaga po akong na ganito na puno na to. Ganda talaga po nito. Ganito. Pero po, totoo naman po yung sinasabi ko. Ito naman po, may ganda na view. Ito totoo kasi po ito yung sinasabi ko. Totoo po ito. Naintindihan ko lang po yun sa YouTube. Parang meron po sa amin kasi po dati po may nakita po kaming angel dito. Yan po, bye-bye. Come back for 7.